What's up mga kausay? Papasok na tayo sa trabaho at paalis pa lang mo ng boarding house. So let's go. Yo, what's up mga kausay? Malapit na kami sa Uptown Mall. Kasalukuyan binabaybay namin ng market sa side. Dito na po tayo, malapit sa stoplight. Parang malapit na mag normal. Tingin mo, normal na ba? Ngayon, malabo pa. Malabo pa mag normal. Lalo ngayon, dami mo. Takot sila mangyari sa akin. Sana ba balik na rin sa kung marami ng customer para hindi naman tayo stress masyado. Pero marami ng tao. Kahapon marami ng tao kahapon. Marami na sasakyan lumalabas eh. Nagta-traffic na nga eh. Ayun, malapit na tayo. Si Miyerkules talaga pre, maglalambot tayo Oo. Sa Miyerkules mga kausay, subukan namin maglalamove para may day off kasi natin yon, para may another income tayo para sa ating future. Maghapon tayo nun, pero sige, maghapon din yung video mo. kahit maghapon okay lang yan. Tapos ang gagawin mo doon, pre, titignan natin kung makakailangan na tayo ng yun. Makamagano, Second deliver. kung makamagano tayo sa maghapon. Alright, dito na kami dadaan sa bakanting lote. Sa tingin mo, mga 1,000 kaya tayo maghapon nun? Eh, basta masipag tayo. Tsaga, may nilaga. Nilagang baka o nilagang noodles. Noodles muna tayo. Noodles muna tayo. Ano yung baka? Ano yung baka? Mahirap patay ng baka ngayon. Isang araw lang day off natin. Kaya nga eh. Diyan ang aming pinapasukan. Uptown Mall. Pwede ba yun? Pwede yun. Puntangan ng mga followers dyan. Dumugin yung paninda mo. Panis. Ayan. Hanapit na tayo. Oo, bawal dyan mag-iossi. May bantay doon. Ayun ang dalawang supporter. Eh di wala nga. Wala, oo. Kasi naigpit nila pinagpapawal ng ganyan. Sumunod tayo para walang problema. Kahit na kayo paging. Tawag ko lang. Sabi ni Louie meron daw eh. Kahapon sinubukan niya, pumasok siya ng past 10 na kasi para baka sakaling wala ng bayad. Pero alam ko may bayad pa rin siguro. Diba dati ginagawa ko, lumalabas pa ako. Oo nga, para may parking pa lang siya ng past 10. Pero alam ko pag past 10 na si Jimmy. Maganda rin yung tabi si Jimmy. Napaganda nga eh. So, dito na tayo mga kausay sa Uptown Mall BGC. Papasok na tayo. Malapit na tayo sa entrance. Malapit na. So hanggang dito na lang mga kausay. Hanggang sa susunod. Bye bye. Bye bye.